Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng ginataang manok na may papaya mga kapudibit. At meron tayo dito sa usawan patis na meron sili. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Manganta kay Kapampangan! Manganta na po. Opo, manganta na. Siyempre. Ginataang ulit. Oo. I love ginataan. Ay, I love ginataang. Lalo na kapag maparas. Siyempre, meron kaming extra sabaw. Yan. Dito ko yung sausawan ko mga kapudibit. Makita niyo. Oh my God. Ay! Hoy! Ay, nalaglag. Di sinasadya. Oh, lagyan natin dito sa harap. Yan. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibit. Manganta na po. Manganta mo. Dahon ng sili. Yan. Sili. Kanya ma'am. Balang tinolay ang ating gata. Oo. At shoutout natin yung mga teacher ng Saan? ang Central. Nanonood daw sila ng mukbang natin. Thank you so much Shoutout. po, ma'am. Naman. Papaya na at saka dahon ng sili. Sarap. Mm. Sarap. Sarap ng sili, Bal. Saka chicken. Promise makaputibis manyaman. Magluto na ko po. Ginataang manok na may papaya. Para siyang tinola makaputibis tapos lalagyan nyo lang siya ng gata. Oo nga pala, gata. Alam niyo, pwede rin, ginataang papaya lang kung wala kayo. Kung nagtitipid kayo,
kahit walang chicken, pwede naman bunga ng papaya at daon ng sili. Yes. O kaya kung may, ano kayo, dilis na. Lagyan nyo na lang ng sahog ng dilis. Mm-mm. Sarap. Yung iba, ano no, sili lang ne, siling kulay green, ginagatarin. Mm-mm. Ne? Masarap. Yung iba naman, ano kasi yun? Malunggay. Sarap yun. Ano? Dito ako sa papaya, mas masarap to. Papaya. No? Manamis-namis kasi, medyo hinog yung papaya. Cheers! Cheers! Naman. Naman. Promise, masarap. Sa ano, up to 10. Ano yung up to 10. 10. Ay, 10 agad. Wala pa ako sinasabi ha, 10 na agad sagot niya. Pwede nga lang 11 eh. Ay, sa akin ano lang, 9. 9? Oo. Grabe. Kasi Sabi gusto mo, ko pa masarap. kasing kanin. Charot lang, masarap. Siyempre, 10. Kukunin ko na itong papaya. Kaya, Kung di nyo tinatanong mga kapodibis, isa yan sa favorito ko. Papaya. Na may sardinas. ano yung iba no? 13 na siya nila. Gusto ba? Gusto ng pakpak. Ayan. Ate tayo. At syempre mga kapudilis, happy fiesta po sa Santa Catalina. Ayan. Ayan. Sa 25.
Sarap. Sasabihin, sarap. Lalo sinasaro, sarap. Masarap talaga. Grabe. Magluto na kayo kahit ginatang papaya lang tapos lagyan nyo ng siling green at dilis. Solve na yung cravings nyo. Diba? Ayan, gusto kong ibati ng happy birthday si baby girl. Ayan, baby girl. Allison, birthday niya bukas. Happy birthday, 24. 7 years old na si baby. Happy birthday, baby girl. Love you. Ayan. Shoutout po kay Fe Torres, Norsada Teng, Virgie Cortado from Las Vegas, Nevada, Annalyn Escudero, and shoutout daw sa asawa niya na si Reynaldo Logroño. Yan. Sabi po ni ma'am kay sir, lagi po siyang mag-ingat sa work. Ayan. Sabi ni ma'am, Reynaldo Logroño, mag-ingat daw po sa work. From Agonoy, Bulacan, Nestor Aranda Sr., Laarni Colado Faustino from Caloocan, Carol Buluran, Nelia Kaluwag from San Rafael, Bulacan, Mendoza Niño from Cabalon, Nueva Ecija. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, get well soon po, tita. Ingat po po palagi. Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, shoutout po. Kay Tita Baby Dimla, kay Nanay Babe Nanay Babe Kaluya. Kaluya. Ayan. Kaluwag. And Shoppa Baby Allison, Catherine, Bugoy. Happy birthday, baby girl! Love you! Yes, mga kapudibis, alisamin na naman ng ginataang manok na may papaya. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Ma.